Chambo ng CB World Panel. Kung bago ka sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at click ang notification bell para updated kayo sa mga bago na aking videos. Ngayon, sa video natin ngayon, ipapakita namin kung paano yung pag-aalaga o pag-a-assist sa aso na malapit ng manganak. Sa unang video natin, napanood nyo kung ano yung mga dapat ihanda na mga bagay na magagamit sa pagpapaanak ng inyong mga aso. Ngayon naman, yung actual ng panganganak ang ipapakita natin kung ano ba yung mga signs na dapat ninyong makita at malaman para malaman yung malapit ng manganak ang inyong mga aso. O, ito si Aling. Aling ngayon ay 61 days na simula nung na-stud siya. Actually, kahapon pa ako naghihintay, kagabi pa eh. Dito nga ako natulog eh. Dito ako natulog ay nagsulat ko. Ayan. Ngayon, naglabas na siya ng yellow discharge. Kung makikita niyo sa kanyang ano, may yellow discharge na dyan. At malaki na yung kanyang ano, may yellow discharge na. Check natin yung kanyang temperature. So, sa palatandaan kasi yung sudden drop of temperature niya. Ngayon kasi 37.7. So, maaaring pwedeng bukas pa siya manganak o mamayang madaling araw. A few moments later. Ngayon, makikita natin na welcome to my vlog muna. Nag-re-nesting na siya. Ayan, oh. Nesting na yan, eh. Ito yung isa sa palatandaan na malapit na siyang manganak kasabay nung discharge na yellowish. Kung dilated na ba siya kung buha na yung cervix. Usually kasi, betang gumagawa nun. Ako, tinitingnan ko na lang. Tinitilis ko na lang. Pero meron na. Thousand years later. A few moments later. Yan, huwag yung kakalimutan yan, ha. Dapat,
lagi niyang bubuhulan. Ay, napuro. Napakatalim nung ano natin. Teka. Papi boss, may saber to guys. Mga aso ha, huwag yung makalimutan. Ayan, busy nating to eh. Ayan. Okay na. Huwag lang mag-sip. Pwede natin lang guys. Hindi ako. Pilopi. Eh? Awww. Oh, sige. Ito na ang pag-ready ng buta. Ngayon kami ang ginagawa namin. Lagi naming inaalala yun muna yung nanay. Kasi minsan, lalo na akong stress po nung naging panganak nila first time. May instances na nangisnap sila o nakakagat ng tuta. Pero yun eh, in 4 to 5 days eh, mamahalin na nila yung mga tuta nila. Sa experience lang namin, hindi po nila lahat. Siyempre, hindi mo i-release yung ano yung tuta. So, ganyan, hawak lang muna namin. I-ano lang muna namin, observe yung kanilang ano, behavior. Kung okay ba sila sa tuta nila. Ito kasi umiyak eh, yung binabas niya eh. So, may pain, may stress. So, yun yung nati-trigger para mag-snap sila ng kanilang tuta. 1 eternity later. I-inject na natin yung oxytocin. Uulitin namin ha. Magpaturo kayo sa vet nyo kung paano to. Sa ano siya, sa muscle siya ini-inject. Yun lang yun. Simple lang. Sorry. Ito yung naipit yung ulo eh. Nakipag-wrestling pa kami. Bitin yung ano eh. Bitin yung... Uli! Bitin yung iri ni Alin eh. Kaya... Ano tawag rito? Medyo naipit yung ulo. Sabi ito naman naipit. Nag-intex na rin tayo ng oxytocin pero nabitin pa rin yung iri. Tapos kung mapapansin yung wala ng placenta. Saka medyo ano siya. Hindi... Pale yung ano niya, yung kanyang kulay. Hindi kagaya ng una. Ano, pinkish talaga yung makapansin yung sa usong part. Pero hopefully naman. Healthy naman yung puppy, ano, malakas naman. Kaya lang, baka meron siyang fluids na napunta sa kanyang lungs and nose. Nandiyan naman si... Hey! Wali! Masking... Daddy, ano mo muna? Okay. Cut mo. Ayan. Daddy, siya. Kung makikita nyo, medyo... nagpipinkish na siya. Nasuction na natin yung mga fluids na... na galing sa ilong. Ngayon, kailangan siyang punasan para ma-stimulate. Ayan, pinkish na siya. Unlike kanina. Dahan-dahan lang pa magsasuction sa ilong. Para hindi ma-irritate rin yung tuta. Make sure na pe-press nyo muna bago nyo itatapat sa ito. Sa paligid ay nalang siglat saya.